it's your boy Maps. And papunta kami ng 7-Eleven to meet up with yung mga kasama namin. Tas sana hindi kami maiwan. Ayun. So yung gagawin namin ay parang feeding program sa Mariveles, Bataan. Ayun. Po, naglalakad na po kami papuntang 7-Eleven para to meet up with yung mga kasama namin. Tas para makakain na rin po ng breakfast. Ito po, kasama po natin ngayon si Gav na nagbibideo rin po yata. Tas kasama na rin po natin si Jose na hindi po yata kami makita sa camera. Masyado po makita, ma'am. Eh, hindi. Tas kasama din po namin si Duye Calvario. Ayun, papunta na po kaming Bataan. Nakasakay na po kami ng van. Ayun, di ako kita pero okay lang. Ayun, thank you Jose. So, ayun o, kasama po namin si Omar, si Calvin, si Johannes. So, bukod sa pagtulong sa mga tao, may isa pa akong requirements na kailangan gawin. Yun ay ang pag ng tatlong bagay, ang non-state actors, public socialization, at political culture na makikita natin sa tatlong clips na susunod. So, bukod sa feeding program, may isa pa akong gagawin. Yun ay yung pag-discuss ng non-state actors. So, ang non-state actors ay mga entities na dapat tumutulong for the benefit of the citizens. Pero sa non-state actors, kailangan din natin malaman kung ano ang political socialization. Tanungin natin ang iba nating kasama. Ito, si Jose. Jose, ano nga ba ang political socialization? Kalam eh. Tanungin mo siya. Search ka na nga. Ito na lang. Tuyek. Yes. Alam mo ba kung ano ang political socialization? Political socialization. Okay. So may na-search ako sa Cliff Notes. And it's a very reliable source. So it's a lifelong process by which people form their ideas about politics and acquire political values. So this means it's like your process. It's your way. It's how like an individual such as ourselves acquire how we get information about politics. So usually we can get some our families and friends. So parang it's like how we take in, how we know, how we have an idea. So kung how we get the ideas. Yung political socialization, yun parang anong alam mo sa politics? Yes, sa anong alam mo and how you obtain this information. Maraming salamat po. Ayan na nga po, nasagot na po ang pangalawang katanungan natin. Ang kailangan nating malaman ay kung ano ang political culture. So, buti na lang, kaya ko na itong sagutin sa sarili ko. Ang political culture ay ang belief o ang paniniwala, ang alam ng mga tao tungkol sa politika ng kanilang bansa. Sa LGU man ito, sa mga barangay-barangay o mapa sa nationwide level, kumbaga. Ayun. Gumawa kami ng mga ilang tanong para tanungin yung manager ng program na ito. Ito na po ang resulta. So, pero hindi naman po kayo like government sponsored or funded. Hindi po kayo like sinanction po ng government. Hindi po. Parang private company lang po kayo. Yes. So, how did you come up po with this activity po? This activity is actually a simultaneous feeding program. Hindi lang sa feeding program actually. This is in partnership with the Drugstores Association of the Philippines. Yung DSAP. Sabihin ko, yung DSAP na tinatawag na. Wherein we partner sa DSAP specifically dito sa Bataan. So, when we say Drugstores Association of the Philippines, ito yung samahan ng mga drugstore owners sa buong Pilipinas. So, we say simultaneous activity, this is now being held across the Philippines. So, as we speak po, may ganito. Meron din nagsa-celebrate or nag-organize ng ganito classic event sa different parts of the Philippines.
companies. Ganun po. So, sino po yung nagbe-benefit po sa mga sa activity na po? Depende sa beneficiary o beneficiaries na pipiliin ng mga miyembro o officers ng visa. Like, for example, here, they chose majority of the senior citizens. Meron iba sa ITA communities, minsan naman isang community na underserved, o yung mga students, ganyan. Depende kung sino yung gusto nilang pagbigyan o beneficiary. So masabi po non-state actors po kayo kasi hindi po kayo government sponsored to say. So ano po masasabi, how can you parang like help in a community or can you like do things na parang yung government cannot do? Actually, we are not just a profitable kind of company. Apart from earning profit, we want to make sure that our social responsibilities be practiced. Just like what we are doing. Because we, in one way or the other, we always want to give back to the community kung saan naman nang galing din yung mga yung profit na nakakuha ng private pharmacy. So, do you think po, like, as a private company po, how can you, like, parang help po, like, in yung policy making po, for the community po? Like, how can you, like, influence yung politics po? Like, kahit minimum po, how do you? Politics, we actually do not engage in any political activities, to be honest. But for us to be able to influence maybe majority ng Filipinos, we can influence by more likely engaging o damihan pa itong mga ganitong classic activities. In fact, this is just one of our activities. Aside dito sa feeding program, meron din kami medical mission at every month meron tayong email sponsor. We call this as our flagship program wherein nag-iipot tayo sa mga eskwelahan sa buong, hindi lang sa Pampanga, sa buong Pilipinas para mag-conduct ng feeding program. So that's, I guess, how we can contribute in terms of influencing tao, especially yung mga youth, mga senior citizens na nandito. Thank you very much po, sir. So that is it for our interview with Roy Med. So anyway, guys. Nagsiset up na po kami na para sa feeding program po namin. Ayun na nga po, natapos na po yung programa natin at muli paalam na po at kung nagustuhan nyo yung video, pa-like po, like, comment, tas kung gusto nyo pa po ng mas maraming vlogs, pa-subscribe na lang po and hit that bell button para ma-notify kayo every time na